สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2จากกรณีสาวประเภท 2 ชาวไทยรวมตัวกันภายในซอยสุขุมวิท 11 เพื่อเอาคืนสาวประเภท 2 ชาวฟิลิปปินส์รุมทำร้ายสาวประเภท 2 ชาวไทยล่าสุดสาวประเภท 2 ชาวฟิลิปปินส์ซึ่งคาดว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มคู่กรณีได้อัดคลิปวิดีโอร้องไห้พร้อมระบุว่าได้โปรดช่วยเพื่อนฉันด้วยและมีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่นพวกคุณรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนเป็นพวกคุณที่เข้ามาทำร้ายร่างกายกันก่อนคุณจะให้คนอื่นมอบดอกไม้ให้เหรอฟิลิปปินส์มันปกติใช่ไหมกระเทยปิน20 คนรุมกระเทยไทยเพื่อนของคุณสมควรจะได้รับมันส่วนสาวประเภท 2 ชาวฟิลิปปินส์อีกรายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอขอความช่วยเหลือใน Facebook มีใจความสำคัญระบุว่าสวัสดีครับผมขอความช่วยเหลือไปถึงรัฐบาลฟิลิปปินส์และสถานทูตฟิลิปปินส์ในไทยเพื่อนของเราต้องการความช่วยเหลือพวกเขากำลังมีปัญหาพวกเขาถูกทำร้ายแม้กระทั่งผู้บริสุทธิ์ก็ได้รับผลกระทบเราต้องช่วยพวกเขาเพราะพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมชาติของเราWatch the video, sir. Watch the video. Tulungan nyo kami dito. Parang yung mga pulis may gagawin sa aming masama. This is happening now? Yeah. Not there before. Umaga po, nananawagan po ako sa lahat po ng sangay ng gobyerno at sa lahat po ng mga nanunungkulan at ang mga nakaupo sa embahada ng Pilipinas sa Thailand at sa mga kalapit nitong bansa, nawa po ay mabigyang pansin nyo po ang kinasasangkotang gulo ngayon ng ating mga kababayang trans-Pinay sa Thailand. Sila po ay nabugbog at pati ang mga inosenteng kapwa nating Pilipino ay nadamay na po. Kung maaari po ay mabigyan natin sila ng tulong dahil uulitin ko po, sila po ay mga Pilipino. Watch the video, sir. Watch the video. Tulungan nyo kami dito. Parang yung mga pulis may gagawin sa aming masama. This is happening now? Yeah. Not there before. Umaga po, nananawagan po ako sa lahat po ng sangay ng gobyerno at sa lahat po ng mga nanunungkulan at ang mga nakaupo sa embahada ng Pilipinas sa Thailand at sa mga kalapit nitong bansa, nawa po ay mabigyang pansin nyo po ang kinasasangkotang gulo ngayon ng ating mga kababayang trans-Pinay sa Thailand. Sila po ay nabugbog at pati ang mga inosenteng kapwa nating Pilipino ay nadamay na po. Kung maaari po ay mabigyan natin sila ng tulong dahil uulitin ko po, sila po ay mga Pilipino.